Okay, good evening sa inyo lahat. Today, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano maglagay ng picture or image sa inyong project at kung paano gamitin yung blending options ng Photoshop. So, let's start. So, ang ginamit ko ditong canvas size is 11 by 8.5 inches. Naka-RGB color siya. I'll just click OK. So, ito yung canvas natin. Ngayon, mag-open tayo ng picture. Nga pala guys, yung picture na to na kukunin ko is pinuntahan ko lang yung www.unsplash.com. Mamaya ilalagay ko sa description ng video na to kung saan ko nakuha yung picture na yon. Okay, so open natin yung picture. Okay, paano natin ngayon i-move yung picture na yan papunta doon sa canvas natin? Ganito lang. Click nyo yung move to new window. Mag-right click lang kayo. Sa pinaka-tab niya. Guys, click nyo yung move tool sa toolbox. Drag and drop lang natin siya. Pwede na natin i-close yung picture window natin. Problem ngayon sa picture natin, sobrang laki at umapaw siya sa canvas natin. So, para ma-zoom in natin siya, mapalit natin siya, press nyo ngayon sa keyboard, Control minus, para mapalit natin yung view ng canvas. Control minus. Click nyo yung move tool or transformation box para mapalit natin siya. After nyo magalaw yung transformation box, press nyo lang yung enter key sa keyboard. Enter. Para mawala yung selection. Ngayon, para mapalaki natin yung ating canvas or ma-zoom in, Control plus naman. Control plus. So, yan na ngayon yung pinaka-picture natin. Ngayon guys, ito yung technique na ituturo ko sa inyo under ng layers. Para malak nyo yung image at hindi siya nagagalaw anytime, pwede nyo puntahan yung padlock. Under ng layer 1, ito yun. Click nyo lang guys yung layer 1. Tapos, lang yung padlock. So, kahit anong mangyari, hindi nyo magagalaw yan kasi nakalock. Okay? Pag gusto nyo yung tanggalin yung lock, click nyo lang ulit yung layer 1. I-click nyo lang yung padlock ulit. So, ma-unlock na siya. Pwede nyo ring i-hide yung layer na yan. Click yung eye icon, yung eye, yung mata. So, ma-hide mo na siya. Another technique guys, pagka gusto nyo medyo i-blur o palabuin yung picture na yan, puntahan nyo lang opacity. Okay, so ganun lang guys yung mga technique para mapalabo or mapalinaw nyo yung picture. Opacity. Now, magta-type na tayo ng text or quotes. Then, i-apply natin blending option sa text. Click lang natin yung text tool. Para ma-duplicate natin yung happiness, magra-right click lang kayo sa happiness na layer. Mag-right click lang, then duplicate layer. Select lang yung duplicate layer.
Click OK. Para ma-edit natin yung text guys, click nyo lang yung letter T under ng text tool para ma-edit natin siya. Click nyo lang yung text, pwede na natin siya ma-edit. And i-duplicate natin yung layer ng happiness para makapagdagdag tayo ng text. Ulitin na natin yung proseso kanina. Click the text tool para ma-edit. Okay guys, so na-type na natin yung text. Lalagyan natin ngayon ng style gamit ang blending options. So adjust natin yung spaces in between. Okay guys, magsimula tayo sa happiness. Right click lang kayo. Pwede nyo ako sabayan habang nanonood ng video. Pag medyo nabibilisan kayo, i-post nyo lang or pwede nyo i-back para makasabay kayo habang nanonood kayo ng video na to. Again, mag-right click, then punta kayo ng blending options. Then guys, napakaraming style na pwedeng pagpilian. Lagyan nyo lang ng check or i-click nyo lang yung check. I-click nyo lang yung mismong style and makakapamili na kayo. Sa right side, dito yung mga adjustments niya. Okay? So, dun tayo sa napili ko is stroke. Click ko lang siya isang beses. Click ko lang yung stroke. By default, naka-black siya. So, ayoko ng black. Gusto ko red. Click nyo lang yung color. Hindi kayo mamili dito, but in my case, gusto ko makita agad-agad yung color, so dito ako sa swatches. Click OK. Then, gagalawin ko guys yung size niya. Kung okay na kayo, you just click OK. So, ito na yung magic na ituturo ko sa inyo. Ang gusto ko mangyari ngayon, kung ano yung style na ginamit ko sa happiness, i-apply ko ngayon kay depends saka kay ourselves. So, para makuha natin yung design ng happiness or yung stroke niya, ganito lang yung technique, guys. Ano yung happiness? Mag-right click kayo doon. Hanapin niyo yung copy layer style. Click ngayon yung depends upon. Right click ulit. Hanapin niyo naman ngayon is layer style. So, mapapansin nyo, makokopya niya yung style ng happiness. Ngayon, i-apply ko naman kay ourselves. Click lang uli ako kay ourselves. Hanapin niyo yung piece layer style. So, silang tatlo, identical na ngayon. Nga pala, just in case, what if gusto niyo burahin yung style
at gusto niyo siyang palitan. So, ang gagawin niyo lang guys, ganito. Mag-right click kayo sa layer na gusto niyo tanggalin ng style. Hanapin niyo lang clear layer style. So, mag-back to normal na ulit siya. Okay? So, ganun lang. Balik ulit sa dati. Again guys, pwede nyo lang uling rearrange yung text base sa gusto nyo. Okay nga pala guys, para magamit nyo to sa mga projects nyo or let's say sabihin natin gusto nyo i-upload sa inyong Facebook page, gagawin nyo lang guys, tuturo ko sa inyo kung paano i-save as PSD at paano gawin siyang PNG. So ganito lang guys. Can you save as? Hindi ko na lang siya sa desktop. So ang file name niya is quotes. Sit guys na meron kayong .sd para just in case gusto niyo siyang i-edit sa future, mananatili yung mga layers sa kanan. So, pwede niyo siyang ma-edit anytime. Kaya mas maganda, meron kayong laging kopya ng .psd. So, save natin siya. So, it means pag naka.psd siya, editable pa siya anytime. Ngayon, ipapalatin natin yung image at gagawin na natin siyang as picture wherein pwede natin ma-upload sa FB or kahit saan man. File, then save as. Palitan na natin yung file format. Piliin nyo lang guys yung .png. Then click save button. Click OK. Then okay na tayo. Pwede natin siya ma-view sa Google. So guys, ito na yung .psd natin. Saan napunta yung isa? Yeah. So ito naman yung quotes natin. Pwede natin siya ma-view sa browser. Yung editable, ito yung pwede natin i-upload sa ating FB account or kung saan natin gusto dalhin. So ito na yung final output ng gawa natin. Okay, that's it for today guys. Thank you for watching and listening. Sana may natutunan kayo today. Kung meron man, kindly share it to your friends. And don't forget to subscribe. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Hanggang sa muli natin mga videos. Thank you and bye-bye.